your hands. I like shoot, I will shoot. Jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, we'll say, hey, jingle bell, all the way. We'll hop off our jingle bell, we'll say, hey, I like you. Punta na kami sa hotel, guys. Kung saan kami nagstay last time. Sa Comfort Inn, ha? We're staying there. Ha? We're staying at Comfort Inn. Yeah, that's where we're going. And tingnan nyo yung harapan ko na, guys. Oh. Diba? Ayan, oh. Siksika na. Puros pagkain. Mom, have I? Sobrang sarap nito. Ito yung coconut. Ito yung binili kong una kay Jan. And nagustuhan din ni Jan. And trinay ko. Masarap talaga siya. Kaya bumalik ako. Ayan, oh. Ang sarap. Napaka-soft ng ano, ng bread. Huh? Sarap. Hindi kumain din nito, guys. Was that a good shop? Look like house? No, I already said that. You said Naglalaro rin naman sila ng paunahan kung sino makahanap ng Volkswagen na car. Let's buy that anyone. Punta sana kami ng Harbor Town, kaso magkuklose sila 5, 4:18 na. Pagdating namin dun, pasara na yung mga shop. Nalungkot si Sak. What you gonna buy, Sak? What do you wanna buy, Sak? Shoes. When we're up, Holly. Ha? Holy Obsin! Sak? Sak? Holy Obsin! Na ano na siya, nalungkot na siya. Gusto ni Sak bumili ng sapato. Sorry. And chinek din namin yung ano, yung isa pang ano, mall, yung Marion Mall. Ano din siya, 5 PM din siya magsasara. So wala tayong mapupuntahan kundi dun sa hotel kung saan kayo mag-stay. Wala, Sak. It's not your day. How about tomorrow? No, tomorrow you're gonna play golf. You have to focus on your golf. Oh, we're gonna After, mate. after we're gonna They got presentations and everything after. Oh, after pala ng golf competition nila, meron silang presentation. Ayan, dito na tayo sa dito tayo sa Comfort Inn. Park. 12, 14. Number 15 kami, guys. 31. That one. Where? There, Han. Andun tayo sa pinakagilid. Narinig si Sak. Si Sak nagsisitakbo kasi. Tinatawag siya ng kalikasan. So, dito tayo, guys. No smoking daw. So, ito yung ating mag-room tour tayo, guys. Quick one. So, ito yung pintuan, ha? 5 star. Ayan yung, dyan yung ilalagay yung luggage. Meron siyang microwave, may ref. Tingnan yung tatlo, oh. Ang ref na walang laman. Oh, I can't get your bag. And, what? Ang saya nila. So it doesn't matter what looks like, everyone's happy. Yes, ba? Yes. And ito yung toilet. Ayan. Tsaka ito yung shower room. Diba? And meron din sila ditong ano, shampoo, conditioner, tapos ano, sabo. Yes, Baba. Oh, alright. And sa Holly, and ito yung queen bed ata to. And ayun, single bed na dalawa. Tapos meron sila dyan na ayan, side table. Tapos merong round table and TV and mirror. And dito nyo ilalagay yung meron dalawa pala pwedeng lalagyan ng ano, luggage. So ayan. And ayan. Tapos dun yung isa. So ayan ang ating quick room dito sa aming room. Hey, Baba! Ayan na si John. Here, honey, ah. Oh, yeah. What do you do with that phone? Which one? Your phone. Tumutulong siya. Okay na. I can do it. Alright. Holly, bring your honey gloves on me. Which one? This one? The one in the back. It's alright, that one, because that's all, nappy. Yeah. What about my bag? I've got all your bag here. Wala naman ditong masisira eh.
Wala naman ditong masisira kasi mga ano yan. Okay na. Tingnan nyo na yung tatlo, oh. Hoy, Holly! Yeah, that ba? Yes, tingnan nyo sila, oh. Ha? You're gonna sleep here? There. Yes. Para hindi ka mahulog-sak. Babay, stop jumping here, ha? Diba ang saya nila? Hindi naman siya. Hindi siya natatakot. Okay, wash your hands now, boys. Alis na kami, guys. Maghanap tayo kung saan kami magdi-dinner. Hurry up, boys. Hugasan nyo na yung mga kamay nyo. Wash your hands, please. Hoy. It's dirty there, boys. It's dirty. Looks like it's dirty. Ha? Nadumihan yung kanyang nadumihan yung damit niya. Tapos inagyan niya, trinay niyang alisin and parang lalo siyang nadumihan. Maliit lang yan kanina, konti lang. Come on, bawa. Hugasan niya ng kamay si Holly. They have to wash. Wash, Baba. Rub, rub, rub. Other one. Where are we having tea? Where are we having tea? Everything's careful. Alis na tayo, guys. Magdi-dinner na kami. Ang aga pa. Anong oras na? Wala pang 5. Wala pang 5, guys. Yeah, boy. That's gaming, I think. Here. Knock, knock, knock. Dito. Where? Pop? Dito kami sa Watermark. Nakita nyo to sa mga previous vlogs. Ito yung buffet na kinakainan namin pag nandito kami sa Glenog. And ayan si Oli. Yung mga boys na una na. And nilagyan ko na siya ng jacket kasi malamig yung hangin. Although maaraw sa labas, pero yung hangin niya malamig. Hintayin lang natin yung boys, then tayo na yung next. Ako na yung next. You alright, Papa? Push memory. Push memory. Ay, si Kuya. What did you get, Kuya? Chicken? What's that? Chicken, and potato. Beef, chicken, tapos potato with gravy. And ayan si Sak. What did you get, Sak? Pizza. Garlic bread. And si John. Is that roast beef, huh? Roast beef, chips, and potato. I'll get yours, Baba. Dami ditong pagpipilian, guys. So, ayan.
siya ng drink. And si Kuya, still going. And ito yung kinuha ko kay Holly. Pizza, tapos pasta, and roast pork. Kita nyo, di ba, ang daming pagpipilian. Hindi mo alam kung ano yung kukunin mo kasi sa sobrang dami. So, yan lang muna kinuha ko. Hindi ako kumuha ng rice kasi gusto ko matikman yung iba after nito. Pag hindi pa ako nabusog. So, in case you're not getting any Pangalawa niya na yan. Oh, you gotta put them stuff there. Kaya kay Kuya, naubos na. Si Sak naubos na rin. Kinuha na ng lalaki si Jan. Tapos na yung pangalawa niya. Si Holly, ayan. Ako, eto pa rin. Dessert na si Kuya. What do you have, Kuya? Ice cream. Ice I'm gonna cream. go back for more. Sure, Kuya. Ayan kay Holly. What's that, Baba? Stuff up there. You have jelly. Jelly and ice cream. Isa ko, ice cream din yun sa kanya. And gustong-gusto niyang ginaganyan yung ice cream niya. Yung minamash niya. Ganyan, I oh. want it like Custard. Ayan yung kay Jan. Cream custard what? Have a crumble. Ah, apple crumble. I'm doing that there. Good? Mine is better, right, Ann? I'm walking you. One more. Put up strawberry. Yeah, I'm gonna Custard? I'm just gonna. Okay. What ice cream you want? And put some custard, Kuya. Ayan si Sak, meron siyang apple crumble and naubos niya na yung ice cream. Si Kuya, ubos niya na rin yung apple crumble saka ice cream. Naglo-lollies na siya. Ang dami kasi doon na dessert, guys. And eto yung akin. Pangalawa ko na to. Eto, nandun to sa salad bar. Masarap siya. And eto naman, ang tawag dito is chili seafood. And meron akong lamb shank and pizza. And ayan, my cucumber and then cherry tomato and lemon. So, ayan yung aking guys. Ang kinuha ko lang yung maliit kasi ang lalaki ng iba. Ayan, kasi baka hindi ko maubos. Okay, kuha daw siya ng drink. Sarap ng pizza. Sweetie pie. Look at all slices in here. Did you wash your hands, huh?
And magpapahinga lang ako ng konti dahil mag-dessert tayo. Ang sarap ng mga dessert ko. Magpapahinga lang ako ng konti. Sila, tapos na sila, oh. Nakailang balik na sila. Kumukuha sila ng lolly. Ayun si Kuya. Maya-maya, dessert. Yes? Yeah, malulobas na. Ito yung dessert na kinuha ko. Ang dami pa dun kaso hindi na kasya sa plato ko. Ayan. Ito parang ang sarap nito. Oh. Tingnan nyo. Oh. So, kumuha lang akong tiko konti para matikman ko. Ayan. Ayan. I-share ko kay Holly. Ah, kunin niya yung pink. Ito parang ang sarap nito. Oh. Tapos may cream. Ay, masarap siya. Hindi siya masyadong matamis. Ang sarap. Tapos may banana pa. Oh. Yung banana chocolate
Have you tried this one, huh? Oh, you think what? Now we have to use the punching bag now. Yeah, punching bag. What's that old one? Ito at ano to, red velvet. Swimming pot. Swimming pot. Ang sarap, guys. Kuha pa ko ng ano, ng chocolate. May strawberry. Ang sarap nun. Tsaka yung isa. Kuha pa ko. Ang sarap. Guys, chocolate and banana pudding. Ayan yan. Ayan. Wait, Baba. Eto, gusto daw to ni Holly. Ayan. And alam nyo ba, di ba kakakuha ko lang nito? Nag-refill na ulit sila, oh. Kasi ubos na agad. Ayan. Sarap. Tara. Come on, Baba. So, ito yung pangalawa nating dessert, ah. Kumuha ang cupcake si Holly, oh. And ito yung second plate natin ng dessert. And so, ito yung round 2 ng dessert natin. Di ba kanina, konti lang kinuha ko. Pero ngayon, mas marami. Kasi masarap to, oh. Ito, chocolate mousse. Ang sarap niya. Hindi siya matamis ng matamis. Tama lang yung tamis niya para sa akin. Tapos, ayan, may cream. And ito yung, ano ba to? Chocolate banana berry pudding. Or, basta something like that. Basta masarap siya. Yun yung mag-aama ko. Tapos na sila. Hinihintay na lang nila ako. Ito na yung ating round 2. Here, Baba. Put on the tissue paper. Some sap? This one's really good sap. Try this one now. I tried that before. Have you tried it? I didn't like it. I tried it before. Oh. It tastes very gross. Sarap. Alright, cut it off there. Careful po yan. Ang cream? Kami sweet. Nagawa mo na ang sweet. Ang kanin. Cream, Baba? Oh yeah, Friday, Monday. Oh yeah. Sunday. Friday. Hindi, lumayo. Friday. Next Saturday. Next Saturday. Lumayo yan. Oh. Sina? Next Saturday. Next Saturday. Next Saturday. Down there, Baba. I want to see that. I want
gonna pay that much. Hi, come inside. You'd ask me full vibe, you know you had some shit. Sobrang busog ako, guys. As in, ang dami kong nakain na dessert. And sobrang sulit. Alam nyo ba yung binayaran namin sa aming 5 is 109. Kasama na yung drinks ng mga bata. Yung sa amin, yung drinks namin, babayaran namin. Yung sa akin, $7, I think. Pati kay Jan din, $7 na dyan. Umaano na siya kasi sobrang busog niya din. And yeah, sobrang sulit. Ano, eat all you can. And yung dessert, grabe, ang sarap ng dessert nila. How are you, boys? Si Jan, naririnig niyo si Jan. Para siyang nagsisi siya, parang nagsisisi siya, ang dami niyang kinain. Kung ang dami kong kinain na dessert, as in, what's that? Is that? You're hot. So, let's close the vlog. So, yun na yung vlog natin, guys, for today. Sana ma-enjoy nyo. So, please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Say bye, Baba. Say good night, everyone. Busog din siya, hindi na siya makapagsalita. So, good night, guys. Bye. Busog na busog siya. Busog? Busog and antok na siya. Good night. So, sobrang kabusugan, ayan, nakatulog na siya. Baba, we're here. Baba. Oy. Oy. Dito na tayo sa ating munting. Oy, Baba, we're here, Baba. Holly, come on, here you go. Come on. Ay, you're so cute. Jingle bell, all the way. We'll hop off